ba? Baka babayad ka tayo? Hindi na. Hindi na masama natin. Order po yung entrance. Okay po. Thank you po. So guys, welcome to Insectlandia. So ito po yung stamp for Dinosaur Island. At ito naman po ang stamp for Insectlandia. Dami pong nag-field trip ngayon dito, guys. May show din po sila sa park. Okay pa. Wow! So mga ano naman sila. So guys, this is tarantula. Picture na kita namin yan. So this is the Labidura japonica dehan. So this is the walking stick. Ayan, may mga sunshine po yung insect natin. Watch nyo na ba? Uy, wow! Ganyan yung insect. Oo, meron. Ay, gumagalaw. Para siyang ano, duron. Wow! Talagang jungle. Ay, ito, laki. So guys, this is the Catidid longhorned grasshoppers. Hindi siya gumagalaw. So this is cockroach. So guys, this is the yellow garden spider. Nasa taas pala siya, hinahanap ko. Spider-Man. Oh, ito pa.
And this is the beetle. Uy, ang ganda. Wait, gumagalaw yan, diba? Gumagalaw niya. Ayun, ayun. Ha? And this is the fly. Uy! Balikan na lang natin mamaya. For picture. Ay, wow! Butterfly, dragonfly. And guys, this is ladybug. Uy, magalaw siya. This is the laki niya, guys. Oh. Bumblebee. This is Heinz Emerald or Dragonfly. Uy. Tulang kape. Oh. So this is praying mantis, guys. So, dito po yung insect museum. So, another entrance po yung dito. So, this is the snail. Gusto ko makakalasan. So, di yata siya gumagalaw, guys. Nakadikit na ito. Ayun! Gumagalaw po pala siya. So, this is mosquito. Ito yung cause ng bird flu. Anong bird flu? Insect Lancha Clark. Oy, picture! Wow! May malaking mushroom, guys. Oh. So, guys, this is centipede. Tama mo. Ay, wow. Ito tayong tiyo. Na? Alupihan. Uy, mga uod. Kate niya, no? Kate. Tawag sa mga yung huhod. Uy, may show! So guys, this is locust.
So, paikot lang po itong Insectlandia, guys. Ha? Ayun, oh. This is Monarch Butterfly. Uy, wow. Good morning po. Walk-in po. Ay, may bayad pala. Can I see the ticket po? And then yung assist na ticket. Ayan, bala ko mag-assist pa po. Tingnan mo lang ito ng another sa ticket. Dito na tayo tayo. May bayad po na, no? No po. Wala? Kasama na po. Sa birthday promo and then payment ticket. Kasama na po. Don't worry lang. Ako na po yung mag-assist po lang. Okay. Sige po, you can take a picture habang waiting po tayo. Tatawagan ko po kayo na. Okay po. This is brown ant. Sabi, magpipicture mo na Walk-in ma'am, sir. Good morning. Calling the attention of Bus 10, Bus 6, and Bus 1 of St. Dominic College. You may now fall in line. Thank you. Okay po. Pasok lang, sir. Walking line muna. Again, calling the attention of Ano Bus na number tayo? 10, Bus number 6, and Bus number 1 of St. Dominic College. You may now fall in line. Thank you. So, yan guys, meron pong show ngayon dito sa Insectlandia. Wait lang po natin. Relax and enjoy the show. On small island surrounded by water, a colony of ants is preparing food for the arrival of a pine grasshoppers. Of the ants that are working, one of them that stand out is an industrious one named Flip. As the time for the grasshopper to arrive approach, the colony heads down into the anthill, intent to wait for the grasshoppers to eat the offering and leave. Unfortunately, Flip is the last one to put his items on the offering stone, and ends up causing the platform to go up with his piece of machinery. When the grasshopper finally arrive and find nothing, they go down into the anthill to terrorize the ants. The colony is now in trouble. Flip set off the next day to head for the big city, eventually finding his way into a Bugs Life Circus Tour, a dance showdown. This is a dance showdown with my friends, Francis, Anta, and Flip. But we're
can I hide? Oh, Frank, where are you? We can't be playing. Oh. I'm the Professor Blade! And of course, still friends with Hamlet! You're so sweet, my friend. But where is Flip? Where is Atta? Here, hello! Please welcome Atta and Flip! Hi! Hi, guys. Hello, everyone. How are you? I hope you're doing fine. We're happy to see you. Hello, everyone. I'm Falik, a nerdy, inventive one who is desperate to make a difference to my colony's way of life. And, I'm in love with, Princess Abba. Hello, hi. Hi, I'm Atta, the princess of the royal family and heir to the throne. And I also have a romantic feeling with Flick. Really? You have a romantic feeling with me? Yes, I love you, Ada. I love you, Flick. Oh, hey, everyone, are you ready? Are you excited to watch the dance showdown? Yes! Again, are you excited? Yes! So let's put your wits together once again. The Backslide Circus Activate dance mode countdown. 5, 4, 3, 2, 1. Those chronic beats. Paparazzi, the paparazzi, smack the paparazzi, knock the paparazzi, smack the paparazzi, knock the paparazzi, smack the paparazzi, the paparazzi, smack the paparazzi, the paparazzi, smack the paparazzi, knock the paparazzi, smack the paparazzi, knock the paparazzi. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe y la calle está llena. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo pide, la calle está llena. El cuerpo pide.
guys, paalis na po tayo ngayon dito sa Insectlandia and Dinosaur Island dito sa Clark. So, sobrang enjoy po. Time check, 12 o'clock na po ng tanghali. Ayun. Ano? Wait lang. So guys, sulit na sulit po ang ibabayad nyo dito sa Dinosaur Island. Kasi sobrang ganda po. For sure, mag-e-enjoy po kayo pagpunta nyo dito. Highly recommended po. 1.7 kilometro. Sa rotonda lumabas sa unang exit sa Hill Puyat Avenue. Mas mabilis nga dito, no? Kumpara dun sa main daan doon. Marami pa siyang dadaanan. Abante pa. Yun yung papunta ng airport. Babalik sana ako ng ice dancing kay. Ano? Babalik sana ako ng ice dancing kay. Pero nakalimutan kasi ako. Sa rotonda lumabas sa unang exit sa Hill Puyat Avenue. Babalikan mo lang. Babalik ako sa Iceland doon. Tapos may bibili din ako sa Poland. Ikaw na. Dito. Yan. Diretso. Sama ka? Yeah. Lahat ng may pagkaraan ng 1.2 kilometro. Sa rotonda lumabas sa unang exit sa Cebu Siman. Pacific. So guys, we are now leaving Clark Freeport Zone. Malolos Clark Railway Project. Oh, yun. Ito nga yun, railway. Wow, Bulacan. Malolos. Tayo pumunta. Ayun, nakikita natin ginagawa doon. Yung idudugtong. Ang layo ah. Mali. Sasakay na lang ng train. Na? Pagkaraan ng 300 metro. Sa rotonda lumabas sa unang exit. Magbabala ka talaga kung gusto. Okay. Makahanap na ako na. Sige. Dito yung Mabalacat. Oo, tama. Diyan na lang. Sige. Sa
Rotonda lumabas sa unang exit sa Sima. So, sa Mabalacat na lang tayo dadaan, guys. Babalik. Para makita natin yung daan dito. Kung ano yung itsura. Sa Rotonda lumabas sa ikalawang exit sa Sima. Pinapabalik ka niya. Sa Rotonda lumabas sa ikalawang exit sa Sima. Kabisado mo na Pagkaraan ng dyan? 100 metro. Na? Sa Rotonda, mag-U-turn. Tapos sa Rotonda lumabas sa ikalawang exit. Sa Rotonda, mag-U-turn. Tapos sa Rotonda lumabas sa ikalawang exit sa Sima. Dito? So, hindi na tayo mag-waste, guys. Kabisado na natin yung daan dito. So, okay. Saan? Ang senso. Dito rin pala. Pagkaraan ng 100 metro, mag-U-turn sa 2 MacArthur Highway. Mag-U-turn sa 2 MacArthur Highway. Pagkaraan ng 5.8 kilometro, kumanan sa first. Narinig ko na naman si first. Ito ba yung bumili na natin? Hindi. Hindi. Pia. Uy. Uy, sa'yo. Crispy pata mo. Oo, sa akin yan. Sa akin yan. Sige, yes. Maingay kaya mamisa pagdala kita tipa. Kaso ano yan, pag pinagdala kita gusto ko kainin mo on the spot. Ay, wow. Babe. Mabalacat. So guys, nasa Mabalacat City tayo ngayon. Alam ko meron dito. Maniwala ko. Uy. Lilipo yata siya. Lilipo ba siya? Sige. So, kakita. So,
bago tayo mag-lunch. Dito ako tingin. Talaga? Ano ba to? Mabalakat? Saudi. Saudi. Tansyang tagal sa trapiko, 10 minuto. Aba. Tansyang tagal ang sabi ko sa Uy, oh. Uy, sarap naman. Ayo. Uy, oh. May fix mo? Oo. Ang layo mo, no? So, mga sinasawsaw sa ano eh. Na? Mga sawsaw suka. Ito, meron dito. Meron. Hmm? Walang Chinese. Ganda din. Oo, dun. So guys, dito po yung SM Hypermarket. Yan po Hindi pa tayo nagpunta. Yan po yung market na hyper. Masyado po siya. Tingin-tingin ka dyan. Ano kung saan yan? Sa kaliwa. Oo nga. Yung ganda. Yeah. Isa lang yun. Pero hindi ko siya napapansin. Mali mo. Ang bilhin mo na lang yun. Ano? Blaso di Marimar. Mas masarap yun. No. Baka maano ulit tayo. Ma-fake. Parang foam yung ano niya. Pinaka tinapay. Oh. Sponge. Para lang siyang Egg. bula. Egg Oh. siya. White. Oo. Tsaka maano kasi siya eh. Parang wow. Parang siyang siksik. Pero pag kinain mo na ano lang. Parang bula. Buti hindi nga ng traffic na dito. Tansyang 10 minutos. Sabi ni Race, tansyang ano. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it's hard to tell. You don't know, oh, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know, you don't know you're beautiful, that's what makes you beautiful. Uy, get one by one, no? Wala, hindi lang mata dyan. Yeah. Nandiyan pa. Oh, yun na yun. Ayun na. Ayun. Ayun, nasa tabi ng simbahan. Ayun, Galaxy. Yun. Ay, oo. There. Paano nililipat? Ayun ang problema. Yun ang problem. Wala nang taging yun. Puno yun. Oo nga. Lakad ka. Oo. Hindi na mo kami taging. Ang dami pa mong ano? Ang dami. Taging naman. Oo, man. Yun na, alis yung isa. Ayan, perfect. So, dito tayo bibili ng cake, guys, sa may Galaxy. Kasi masarap po yung cake dito. Gusto ko po yung cake nila dito. So, guys, nakabili na po kami ng cake. So, magla-lunch tayo sa Jollibee na lang, guys. Uy. So, magmi-mix and match kami. Time check, guys. 12:33 na po ng tanghali.
cellphone accessories, and etc. Dito hindi pa natin na-try. Laging madaming tao. Sa Davis. Fits. Saka niyo pinihot yan. Sige lang. Sige. Ay, oo. Yan na lang? Yan na lang? Tignan natin. Makita naman natin sa looks. Dahan-dahan, dahan-dahan. Medyo kitikitan dito. Ginagawa yata. Hindi. Ang bagay nang ginagawa. Hindi yan. Matawa balibago mo yun kasi alas 12. Dito na. Ganyan? May parking ka ba? Sa loob yan Sa likod. Sa likod na. Okay. Ay, oo. Kumaliwa. Tapos kumanan sa Wala niya ata. Ayun, dun banda. Dun sa likod. Dun. Kabila? Sa bala. Yan. Bangon. So, dito na kami magla-lunch guys sa may Jollibee Mabalacat. So guys, kakatapos lang po namin mag-lunch dito sa Jollibee Mabalacat. Time check, 1:25 in the afternoon. So, pauwi na kami ngayon guys. Thank you guys for joining me on my birthday celebration. So, there's a 2-part episode guys. The first episode is the Dinosaur Island and the second episode is the Insectlandia. Thank you for watching guys. Until next time.
Thank you.